Hello guys, kain po tayo. Hindi ako nagluto. Bumili sila ng pagkain namin today. Kaya hindi ako nagluto. Tumawag amo ko, sabi niya, hanggang doon ako magluto. Dahil bibili siya ng pagkain namin. So, ang binili niya, ito, ayan. Yung kulay brown. Kanin po siya, kulay brown. Na may kahalong white rice din. Ayan. Tsaka, tanggal. Isda. Ayan, may piece ako. Hindi ko na kung anong isda to. Ayan, ganyan binili nila. Binili nilang pagkain namin. So, may sausawan ako. Yan ang sausawan niya. Ay, tumapon pa. Ngayon lang ako makakain ng ganitong kanin. Hindi ko lang bakit brown siya. Parang brown na bigas siguro to kaya ganyan. So, ayan. Ang aking pagkain today. Hindi ako magtutupa. Wala kaming tupa. Dati, niluto ko puro tupa tsaka manok. Ngayon, nag-isda kami. Kanya lang, isda siya na parang steam. Hindi siya pinirito eh. Parang pinakuluan lang siya sa parang may toyo ganun. Para maging brown. Hindi siya prito. Kaya ganyan ang kulay niya. Parang siguro minarinate sa ala naman toyo dito sa Saudi. Hindi ko lang ano. Basta brown. Kaya naging brown. So, ayan. Meron din sauce. Hindi ko anong sauce to eh. Binubuhos to yan sa kanin. Pero ayoko naman ibuhos. May lemon. Bigyan natin ng lemon. Magkakamay na ako. Dahil mahirap naman ito kutsarahin. Sarap siya. Mukbang. Kaya ikaw BOYTAPANG. Nahamon kita. Kala mo ikaw lang yung malakas na nilalang. Ako din. Mahinang nilalang. Ikaw lang ba malakas kumain? Ako din. Malakas na nilalang. Charot. Marinig nila ako din. Naberat na kasi Carolina. Tignan ko yung kulay. Ito. Tignan ko ano lasa. Maasim. Parang sampalok na piniga. Lasa. Masarap siya guys. Masarap sana may pipino. Wala eh. Doon sila mga nagkakainan na. Kaya pala hindi ako pinagluto. Ganito binili. Luto na siya. Sabi ko, okay, mainam. Hindi magluto. Ayan. Sarap. Lalo na yung kabsarito na binibili sa labas. Masarap siya guys. Kasi pag niluluto lang sa bahay, halo lang nun, kamatis, wala na. Yun lang. Sa labas, pag bumili ka ng kabsa, maraming sangkap. Masarap siya. Tsaka yung kanin niya buhaghag. Hindi ko lang siya nakatitingin. Dito, doon.
Hello sa'yo, Sensi Gaming. Shout out sa'yo, Bunso. Keep your vlogging. Keep more video. Hi sa'yo dyan. Maraming salamat sa mga supporters. Charot. Yan, tapos na ako. Thanks for watching. Bye-bye. See you next vlog. Kung bago ka pa lang sa akin channel, mag-like and comment and share and don't forget, subscribe syempre. At wag mo rin kalilimutan pindutin ang bell para updated po kayo sa aking mga gagawing mga video at i-upload. So, ayan guys. Maraming salamat po. Bye-bye!